Hello guys, welcome to my channel again uh, Nandito na naman po tayo uh, para ituloy po yung part 4 ng arrow sign Meaning, and distance and depth of Japanese hidden treasure Nakaraan guys, uh, uh, tinuro ko sa inyo yung iba't ibang uri ng mga arrows So, nandito na po tayo sa number 12 13, 14, 15 so guys last part ng uh, isi-share ko sa inyo ng arrow sign and meaning and deep distance and depth pero bago po yan uh, hiniling ko po na mag-subscribe lang po kayo at mag-like mag-share at pindutin nyo rin po ang bell nang sa gayon tuloy-tuloy uh, po kayong updated sa mga susunod ko pang mga video okay guys ah uh, Gada ko na tayo sa number 12. Dito na po tayo. Sana po naging maliwanag na po sa inyo yan. Kung may mga katanungan kayo. Uh, mag-comment lang kayo ng mag-comment at sasagutin ko po yan. Yung nag-comment po na uh, wala pa po akong site ng Hukay. Uh, lagi ko pong sinasabi na uh, kailangan ko po muna mag-video uh, ng mga site na mga hindi pa na o-operate na mga ano, 100 site pa. Pero uh, dahil tagulan ngayon, uh, mayroon rin po akong operational uh, sa susunod na mga araw yung mga nakukuha tuwing tagulan lang. Okay guys. Yan. Yan na po yung number 12. Kung napansin nyo po, yan po ay kamay na nakaturo o nakapinpoint sa isang uh, follow-up marker. Ganito na po yan. Guys. So mayroon po siyang sukat na 6 meters. At pag 6 meters po ang sukat niyan ay... Uh, 6 inches pala. Sorry mga guys, um, nalito lang po. 6 inches po yan. Sorry again, 6 inches. And then, ang distance nya ay 6 meters. Okay guys? Yan, 6 meters. So kung uh, ano yun yan ang mga 6 meters, meron po kayo dyan makikitang uh, follow up sign. Ito po, yan po. Dahil yan po ay kamay na nakaturo, syempre meron rin po diyang kamay. Yan po ay fist o kamao na naka uh, tikom Na meron po siyang uh, malalim dito. Nagpaganon, parang uh, ano yan eh, parang letter C o letter U. Nakangiti na emoji. At meron siyang tuldok o that pointing under. Yan po ang uh, entrance for digging. Yan po, pist marker. So, dahil pist marker yan, ah uh, marami po dyan mga palatandaan na related po sa kamay. At kung malalaman nyo rin po kung ano ang karga nyan. Okay, guys. Yan. So, guys, yan. Yan, ang, ang box nyan, guys, ay... ah uh, kamay na naka Kumbaga, sa kamay, stuck. Ang laman yan ay golden buddha. Okay, guys? Golden buddha yan, guys. Sa lalim na uh, 6 meters or 20 feet. Nakita nyo, guys, yung ito. Yan po ay sigsag. Sigsag-sigsag. Hindi po yan kidlat. Kung kidlat po, e, eh, bumba yan. Sasabog yan. Pero, hindi po yan kidlat. Yan po ay sigsag. Uh, ipapaliwanag ko po kung anong ibig sabihin yan. Nakikita nyo po minsan sa mga sa mga cartoon. Uh, Nakalagay dyan. Prajil. Meron dyan. Uh, babasagin. Ibig sabihin yan. Babasagin. O, oh, yan. Yan sa yan. Ibig sabihin niyan, fragile. Babasagin. Pero hindi po yan uh, talagang babasagin. Yan po ay kabaliktaran po kapag sa, sa treasure. Kapag yan po ang nakita nyo, hindi nyo po yan kayang basagin kasi ang tunay na kahulugan yan pag sa treasure, unbreakable. So wala siyang sign na bilog na, uh, at tuldok na nagsasabing door pero nakasign dyan yung laman ay Golden Buddha at meron po siyang sigsag na ibig sabihin unbreakable. Yan po ay inaangat, inaangat po yan dito sa taas. Nang sagayon, doon po binabasag or doon po binubuhusan ng chemical para matunaw yung bak cement. Kasi kung hindi nyo po yan uh, tutunawin, abutin po kayo ng lima hanggang sampung taon. Hindi nyo po yan makukuha, Mapupurdoy lang po kayo. At pag nagkataon, pag binasag nyo po yan dito, sa lugar na yan, nakita nyo po meron pong bilog-bilog yan dyan. Yan po ay pupunta doon sa tinatawag na last trap. Ang last trap po ay 6 meters rin po yan, papunta sa baba. Kaya yung ibang mga kaibigan natin, mga treasure hunter, kapag ka, nakita nila yung box at nahulog, sinasabi po nila na nilipat ng bantay. Pero mali po. Yan po ay merong last trap na ginawa talaga ang mga hapon para hindi makuha. So kung mahulog po yan dito sa last trap ay another 6 meters. So dito na po ang hukay nyo. Hukay kayo dito. Dire-diretso doon. So, mahirap po, maninigatib na. Kaya, dito po, dapat inaangat po ito, pag Dahil, sa lugar na dito banda, meron po dyan, mahukay o magagalaw kayo na siminto na korting buwan or korting bangka or uh, na siminto na isda. Kapag yun po ay nagalaw nyo, bubulwak po yung tubig kung saan banda dyan at ito ay maitutulak papunta po sa last trap. So guys, mawala po yung inyong hinuhukay na box. Kaya guys, naintindihan nyo ba? Kaya ang pagtitreasure po, hindi po madali, mahirap. Kailangan po mo po ng sapat na kaalaman. Okay guys, naintindihan nyo ba? Ito po yung may sigsag. Fragile, ibig sabihin po niyan, unbreakable. Kailangan nyo na niyan ng breaker cement or pangtunaw sa simento. Hindi yan kayang basagin kahit nabagahin nyo yan at buhusan ng tubig. Lalo po yan titigas at maninegative lang po. Okay guys, dako na tayo sa number 13. Yan. Ito guys yung number 13. Yan po ay nakalagay sa pader. Yan pader yan or sa wall. So ang pag-analyze uh, niyan ganito po yan. Isang uri po ng arrow, isang uri po rin siya ng map, sketch map. Na kung saan nagtuturo kung saan yung entrance. So 1 2 3 4. Nandito po yung triangle sa gitna. 5 6 7 8 8 inches. So nandito po yung 4. Nandito po yung entrance. Dahil ito po, nakita nyo po yung dulo nito ay pabilog. Dito naman pabilog. O wala po siyang tulis. So ang nagpo-point Itong nagpo-pointer na ito ay dito po sa number 4. Kaya may makikita kayo guys na ganitong sistema. And guys, nakalinya yan. Maliit, katamtaman, malaki. Ito po ay 4 meters. Sunod ito ay 4 meters. 4 meters, 4 meters. Dito naka-point yung entrance for digging papunta sa big deposit. Bagamat meron po siya ditong bilog circle of sign na circle under the rock ay ginawa po ito na uh, talagang sentro siya pero hindi po sinabi na in-transport digging dahil po doon sa sketch map na ito pero kung wala 'yan wala talaga 'yan dito talaga ang hukay pero dahil nandito yung sketch map kung saan mo hukayin, saan ka mag entrance papunta rito, na hindi ka mahihirapan. Ganito yan. Okay, guys. Kaya yung iba, kahit gamitan natin ng accurate dowsing rod, uh, uh, scanner, o ano bang uh, gadget, ang turo ay nandito. Nandito yan. Pero pag nahukay mo po ito, sa lalim po ng uh, isang metro, may makukuha ka dyan pala tandaan na something round or something circle nagpo-point na nandito ang karga. Pero uh, hanggang doon lang po yung hukay. Uh, magiging bedrock na o adobe na hindi mo na masasabing doon dumaan yung mga naglagay ng treasure. Kaya yung mga ganong bagay guys ay nagne-negative. Kaya mas maganda, maganda rin sa isang banda yung marunong kang bumasa ng uh, mga marker or ng mga sign nang sa gayon mapadali ang paghuhukay mo at makuha mo yung treasure na minimithi mo. Okay guys, intindihan nyo ba? Ito po ay sketch map. Arrow po yan na may point. Okay guys, yan. Tanyo. Ganyan po yan. Minsan sa mga puno, nakaganyan yan. Kaya ngayon may idea na po kayo kung bakit kahit sabi natin dito yung ano under the rock pero naging adobe siya. Ibig sabihin, meron diyang ganitong bagay na nagtuturo kung saan ang entrance. Bagamat tinuturo niya na nandito para dito maghukay. Pero dito pala ang entrance kasi nandiyan na ano may sketch map. Okay guys? Pero yan ay mahirap na pong ana makahanap ng ganito. Kasi karamihan ngayon sa panahon ngayon binabasag na 'yan. Yung ganitong sign binabasag dahil naniniwala sila na naroon ang giveaways. Pero pag nabasag na nila 'yon, so wala na. Wala nang give, wala namang giveaways, wala namang laman. So yung susunod na magte-treasure dito na siya maghukay. At pagdating ng bedrock, ma po 'yon. Okay? Nandoon na po yung Uh, paga-pillure sa uh, pagtitresure okay guys kaya importante po pag may nakita kayong mga marker huwag nyong babasagin kasi pag wala kayong nakuha pwede nyo po yung uh, hingyan ng tulong sa ibang marunong mag-analyze para mabigyan po kayo ng second opinion kung paano po ang diskarte okay guys sana hindi kayo nagulo baka malito kayo kaya hindi dapat tayo nakadepende lang sa gamit kung gamit lang ng gamit, mapipelyo rin po talaga tayo. Kailangan marunong tayong bumasa ng mga code, ng mga sign, pag-analyze, at meron rin tayong accurate dosing rate. Para pag dumating sa puntong ganitong code map o sketch map, hindi po tayo maliligaw. Okay guys, oh, lipat na tayo sa isa. Yan. So number 14, yan po. 3 inches tapos may circle na tinuturo siya. Ganito yan guys. Ganyan lang yan kasimple, simple lang yan. Uh, alamin. So 3 inches, 10 feet. Ababa yan, dyan. ganyan lang yan, 10 feet. Kung mapapansin nyo, walang puno rito. Kung kahit na walang puno o anumang bato, basta makita mo lang yan guys. Ito, makita mo lang yan. Sukatin mo lang yan. Yun na yun, ang lalim niya. Basta yung mga bat bato na mga tunilada ang bigat ha. Yan lang yung may sign na ganyan. Pero pagka mga kasing laki lang ng mga kamao o kasing laki ng balde, mahirap paniwalaan yan. Baka nilagay lang yan dyan para uh, gawa ng kalukuhan. Okay guys? Simple lang yan. Ganun lang rin yan lalim. Yan po. Uh, treasure box. Meron yan circle sa gitna kasi may bilog siya pointing under okay guys yan dun na tayo sa last yan yung statwa na ganito guys hindi talaga ganito yung ano yung forma pero ganitong statwa rin yun yung dun sa West palawan na binasag ng mga naunahan kung mga kasamahang treasure hunter sapagkat uh, ma alam na raw po nila kung paano ang paraan uh, yan po ay may, may circle yan siya dito sa taas tapos nasa kuweba po yan pagka alas 12 na o umuulan pumapatak dito sa ulo yung tubig so inisip po nila na nandyan po ang karga binasag po nila pagbasag po nila, so wala na. Eh, wala talaga, natira na lang pa ah. So, ni negative. Pero guys, ang tamang pagsukat dun, nung umuwi sila, sinabi namin na ganito, inanggil namin. Sabi ko, doon ang karga. Ay sabi niya, ay ba't hindi mo sinabi? At sabi ko, ay ba't hindi ko sinama? Ay sabi niya, yun lang. ah kala namin kasi makukuha namin eh. Kaya guys, ganito yan guys. Halim, halimbawa, ang, ang taas ng estatwa na yan. 3 meters. So, doon siya nakatingin sa malayo. So, iisipin nyo ba na sa malayo yung karga? O nasa isang kilometro o nasaan? O may tinitingnan siyang puno? No, guys. Ang tamang pagsukat yan ang taas niya ay 3, 3 meters. So, susukat ka rin dito ng 3 meters. Nakaanggil po yan. Laging nakaanggil. So, dito yan siya. at ah, 3 meters to, 3 meters yan. So, nakaanggil po yan. Ganun yan guys. Yung estatwa, walang laman yan. Marker lang yan. So, mapapansin nyo guys, sa lugar na ito, pagdating dito ng 3 meters, meron kayo mapapansin dyan na kung hindi na nakakwadrado na bato na nakatumpok na kwadrado, ay meron dyang lubog na lupa. Para ba siyang lubluban ng kalabaw? O na-i-stag ng twatter? Doon po sumisentro yan dahil yun po ang palatandaan na nagalaw ang lupa. Kapag nagalaw na po ang lupa, kahit isang dekada pa o dalawang dekada pang dumaan, uh, ang layer niyan, galaw-galaw na, gulo-gulo na. So, lulubog yan siya. Ang tendency niya, sa tagal, lulubog siya at maaista ka ng tubig. So, pag tumama doon ang sukat, ayon sa taas, yun rin po ang distance. Okay guys, nagigits nyo ba? yun ang distance Diyan po so 3 meters 3 meters din po yung lalim nito. naka angle yan naka -angle din dito sa baba so guys ganun lang yan guys kasimple ang estatwa pero meron din mga ibang estatwa na meron ring pinipin point liban sa ganyan lalo na kung yung yung estatwa ay kalahati lang meron rin pag-analyze nyo maghukay ka nyo at may mapatatagpuan ka na buo pero walang laman. Okay ka na naman makikita ka naman ng buo pero walang laman. Okay na ganun naman. Makita mo buo at yung posisyon niya nandun nakalagay yung uh, ang karga. Well guys sa susunod na mga video isi share ko po 'yan sa inyo kung paano. Okay guys, sana naintindihan nyo yung yung aking pagbibidyo tungkol sa estatwa. Yan, ganun lang yan guys, Naka-angle lang yan. Napakadali. Mahirap lang maghanap ng kasama. Kasi baka, alam niyo na, pag may kasama, minsan nagahudas. Pero, awan ng Diyos, meron namang mga kasama na mababait talaga. So guys, ah uh, maraming salamat sa inyo, sa inyo pong uh, panonood sa video ko. Ito na po ang last part ng ating pong mga arrow sign. Ito po ay... Ah, uh, part lang 'to na sin-gin-share ko. Hindi ah uh, sinama ko na sa arrow sign. Pati po ito. Ah, uh, sinama ko na po ito. Arrow sign rin 'yan. Okay. Ito pa lang isa. Isang uri ng sketch map. Okay, guys. So guys, ah uh, sana nag-enjoy kayo sa mga na-share ko sa inyo about ah uh, uh, sign meaning and distance and depth of Japanese hidden treasure sana po nag enjoy kayo at nadagdagan ang inyong kalaman sa oh. susunod po kita kita naman tayo sa ibang area para mag share naman tayo ng mga area na may mga palatandaan na ng mga iniwan ng mga hapon dito lang po sa Palawan Okay guys, maraming salamat sa inyo. God bless po. Ingat po kayong lagi. Ayaw na mag-upa.